Kalog Team Maras Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan, kaway-kaway, ang mga naiinip na. Naiinip nang maghintay ng panahon kung kailan nga ba bababa ang presyo ng gasolina. Dahil tandaan mo, hanggat hindi natatapos ang gera, walang bababa. Diba? Kumbaga pababaan ng pride yan eh. Eh kung wala, parehas matigas, parehas malakas, ay wala. Tayo mag-a-adjust. Eh, hindi naman tayo mayaman na bansa. O, edi kumukuha lang tayo ng resources ng gas mula sa ibang bansa. Wala tayong magagawa. Kaya sa susunod, yung presidenteng i-elect mo, tiyara! Charot lang. Pero why not? Babalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. Ayan, anak live tayo sa iyo ngayon sa Chabalabache. Ewan ko ba, sakit ko na ata yun. Yung bigla-bigla na lang akong tawag doon, mabubulol sa sasabihin ko. Para at least alam mong live. Alive na alive, hindi kagaya ng kausap mo dyan sa social media. Di mo alam, ginaghost ka na pala. Nakalive po tayo ngayon sa Black Up and Blue App sa Facebook and TikTok. At syempre kanina nabanggit ko na since this is the best time to invest on a bike. Pero kung walang budget, worry no more. Because we have places here in Manila na very affordable ang bike because all you have to do is rent it away. Meron daw palang tinatawag na, and this is not again sponsored, this is what you call the Mover PH. It's MOOVR space PH. Kung saan may mga rental bikes mula sa BGC, Makati, Muntinlupa. And then pwede kayo mag-scan ng QR doon. And as low as 20 to 30 pesos, may bike ka na. Babalik mo Kaya sabi ko sa'yo, may mga ways sila para makita ka at kapag hindi mo binalik yan, karma yan. Diba? Pero at least, diba, kahit pa paano, meron na tayong ways of transportation na ngayon, mura na, no? Hindi mo na kailangan bumili ng bike. Pero kung may nakikinig sa inyo ngayon, na may-ari ng bike shop, gusto ko yan. Kasi sabi ko nga, diba, ngayon, ano yan stages of life yan Kung si Mara Tony, nagmamarathon lang. Tama sabi ko sa'yo, dadating ang panahon, magta-triathlon din ako. Naghihintay lang ako na mag-i-sponsor ng bike So, hintayin ko yan. Anyway, shoutout natin yung mga nakikinig ngayon na masipag mag-comment at masipag manood ng ating live ngayon. Si Abner Alvarez, si Herwin Conde, si Gloria King, at marami pang iba. Maraming salamat again for watching and listening. Uy, sa mga gustong patuloy akong mapakinggan dito sa radyo. Alam mo, I've been hearing a lot of good comments sa Facebook post ko na pag daw nagbibigay ako ng advice, is very light lang, tapos good vibes lang. Nakaka-touch. Sobra akong natatouch, and syempre sa mga iba pa pong tao na gusto ng fitness advice. Again, I am not a doctor I am also not a fitness expert, but I am a runner and a fitness enthusiast or an athlete in short. And based on my experience, this is all the tips that I could give you para kahit papaano, diba, humaba ang buhay mo. Yun lang naman ang goal. Anyway, ako po yung magpapaalam na muli. You can check me on my social media accounts. It's Facebook, Instagram, TikTok, Thread. It's Mara Tony. It's MARA space TONEE. Susunod na po, syempre ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Muli, maraming thank you and a happy weekend. You could see me running sa daan, pero I'll just see you there. Anyway, here's another Feel Good music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.